Grabe, nakano tayo. Teka lang. Woo! Uy, nagkikis pa masa. Ah, madulas pala talaga. Kamusta? Iba-iba yung lasa ng ramen ano? Soy ramen yan. Soy sauce base. Oh, ano yung kanain ko kagabi? Tonkatsu pa rin yun. Pero merong black garlic. Sarap nun eh, no? Ibang lasa na ito. Nagagaling naman lahat, nagkakaiba sila sa broth at sa noodles. Sarap yan.
Taiwan ice cream. Sige. Ano to, Sao? Kinain mo yung baka? Kung mo kinain yung baka. Bakit? Isa lang yung baka. Ito, ano to? Beef curry. Chilies na pickle. Bell pepper. Ang sarap ng araw. Dito mo ma-appreciate yung init. Nagsa-snow! Tignan niyo yung damit ko! Lamig! Super lamig!